Hi guys, this is Architect John and this is my vlog. For today's vlog is all about home office makeover. So yung home office ko is balak kong i-renovate in a minimal budget. So ito yung existing home office ko. So ayan, pagpasok mo, makikita mo na agad yung PC. So makikita nyo yung wall is made up of faux cement or yung fake cement natin, stucco finish. Tapos yung flooring natin is vinyl na dark wood. So medyo papalitan na natin yan kasi nag-aangatan na. Siguro medyo matagal na rin, tapos due to moisture, kasi nag-uulan-ulan ngayon, kaya nag-aangatan na siya. So papalitan na natin siya ng bago nating vinyl tiles. Tapos yung tabletop natin, babaguhin natin. So yan, no, natanggal na natin yung mga gamit. Yan, para ready na siya for painting. Yan. So, ang gagamitin natin laminate para dito sa tabletop natin is this one. Yan. White laminate siya na glossy. Glossy para mas madaling linisin in case na magka-stain yung mesa natin. So, ito sobra lang rin to sa project ko. So, utilize ko na lang para magamit naman. Tapos, yung flooring natin, ang gagamitin ko dito is off-white na flooring na vinyl tiles. Yan. Yan, para bumagay siya dun sa team natin na minimalist white. So, yan, yung walls na lang, ipipaint ko na lang yan ng white. So, watch out na lang sa finished product natin. So, ito na guys, nakabit na natin yung flooring, no? Yan yung off-white flooring natin na vinyl. Tapos, yung next na ikakabit natin, itong white laminate sa tabletop. So, ang next natin, after ng tabletop, is yung painting ng walls. Bale, lilihain ko muna para mas kuminis. Ayun, no, nakakapagod pala magpintura. Isang pader pa lang pipintura ako pero pagod na ako. Pahinga mo ng konti. Ayan guys, bali nakikita nyo ngayon, yan yung existing na canvas ko. So, pipinturahan natin siya ng white para bumagay sa team natin. Kasi kapag niretain natin siyang ganyan, medyo off yung kulay niya dun sa interior natin.